mga taga Pangasinan, babaho nyo, yabang nyo, di kayong mga magaganda't kwapo, wala kayong pambiling sardinas, wala kayong pambili, wala kayong relief goods, kami madami. Eto kayo, yan. Nakita nyo to? Ito kayo. Ito kayo. Ito kayo. O, mag-comment na mga ulul. O, labas yung tapang nyo. Ilabas nyo. Ba't di nyo ilabas? Mag-comment kayo para malaman nyo yung nahanap nyo. Ang papangit nyo mga taga Pangasinan. Di kayo gwapo. Di kayo magaganda. Mga tukmol, mga ulul. Bawon ni Nam. Gugu mo. Sika. Tapos ano siya sabi nyong hindi gwapo ang mga taga Pangasinan, hindi maganda. Hindi mo pa nakikita to. Dito pa lang kayo. Taob na kayo. Ito ka oh. Ito ka. Ano yung sinasabi mong wala kaming pang sardinas dito? Gago ka ba? Puro lang ng aso namin yun. Buti pa yung aso na pinapakain namin. Ikaw, hindi ka na pinapakain. Alexis Jean Caranza. Gugo mo kami taga Pangasinan. Shout out sa rami taga Pangasinan. Saludo sa kayo ngamin. Salute you all.